Dang and welcome to Dang Dang's Vlogs. Share ko lang sa inyo guys. Bali, last time nagpunta kami sa isang restaurant, yung Thai restaurant. Ang pangalan niya ay Pad Thai restaurant doon sa Pasita. And may gusto talaga ako doon yung Pho Pia kung tawagin nila, yun yung fresh lumpia na may rice paper wrapper. Tapos vegetable yung laman niya, merong shrimp, merong egg, may chicken, and yung carrots, may pipino, tapos may yung sauce niya, gawa siya sa lime, tapos may konting tamis, basta masarap siya talaga. And ang order nun, 4 pieces for 180 pesos. So naisip ko, pag-aralan ko na lang siya para sa bahay, pag nag-crave ako, magagawa ko siya and mas tipid siya and at the same time, mas marami kang magagawa. Compared dun sa 180 pesos, pero 4 pieces lang yung makakain natin, tapos mag-share pa tayo sa family. So, excited na ako ituro sa inyo. Let's go!